Gusto mo bang maglagay ng YouTube thumbnail sa iyong account? Pero hindi ka nakakapaglagay ng YouTube thumbnail. Kasi may problema ang account mo. Hindi pa na-verify ang iyong account sa Google. Yun. Hi guys! Welcome to my YouTube channel at for today's video, ang gagawin ko ay mag-tutorial ako kung papaano maglagay ng YouTube thumbnail. Wow! Ayun. At mag-verify ng YouTube account sa Google by using Android phone. Ayun. By using this Android phone, kaya sa lahat ng mga small YouTuber na hindi nakakapaglagay ng YouTube thumbnail, basta upload lang ng upload, okay na yon. Pero mahalaga ang isang video na merong YouTube thumbnail, yung parang ganito. Yan. Kasi isa rin yun sa dahilan o isa rin yun sa sikreto kung paano mapataas ang iyong watch hour o views ng iyong video sa YouTube. Paano masabi? Okay? So, gawa na natin gamit ang cellphone. Unang-una, mag-screen recorder ako para may flash ako dito ng tutorial sa aking screen at sundan nyo na lamang. Okay? Okay. Punta tayo sa Google or Chrome. Yan. Tapos dito sa searching engine, type natin yung YouTube desktop o youtube.com desktop. Ayan, pindutin natin to. Ayan. Tapos pindutin itong sign in YouTube. Ayan. Ayan, medyo mabagal ang cellphone ko. O kaya makikita nyo na account o desktop ay ang inyong Gmail ng cellphone o ng Android o yung original. So, iso-switch natin siya sa Gmail ng inyong YouTube. Okay? So, pindutin itong icon sa gilid. Yan. Tapos, iso-switch natin sa Gmail ng YouTube. Okay? Pindutin natin ito. Halimbawa. Yan. Yan, nasa desktop na tayo ng ating YouTube. So, pindutin natin itong channel sa gilid. Yan. Yan, kung mapapansin mo, yung channel o yung icon ng channel mo ay may nakalagay na verify. Ayan, verify. At dito sa custom thumbnail, naka-not enable siya. Ayan yung custom thumbnail. Yan o. Yung custom thumbnail naka-not enable. Yan. At yung inyong Gmail o yung inyong YouTube account ay naka-verify, naka-check verify pa siya. Okay? So, kaya ang gagawin natin ay pipindutin natin yung verify. Yan. Pindutin yung verify. Yan. Medyo mabagal. Sabi dito, okay, dito sa selection okay, Philippines naman siya, Naka-Philippines naman siya. Select your country, Philippines, okay? Sabi dito, how should we deliver the verification code to you? Ibig sabihin, kung pwedeng call me with an automated voice message or text me the verification code. Text na lang para mas mabilis, okay? Text. Yan. Text. So, what is your number po? Nilalagay mo yung cellphone number na kung saan doon magre-reply si Gmail. Okay? Okay. So, lagay natin yung aking personal na number. Yan. Tapos, isa-submit natin siya. Yan. Yan. Antayin natin. Yan, ang bilis. Hindi pa ako nakapagsalita. Nandiyan na. Nag-reply na agad si Google ng 6-digit number. Sabi,
ito na yung ano mo, ito na yung Google number sa verification code. Okay, 363816. Okay, 363816. Ayan. Anim lang naman, sasauluhin natin. Okay, type natin siya dito sa enter your 6-digit verification code. Okay. Ano ba yun? 363816. Ayan. So, pipindutin natin yung submit. Ayan. Okay, sabi niya, congratulations, your YouTube account is now verified. Wala, ang bilis, no? Wala pang ilang second or minutes or wala pa eh. Verified na ang iyong YouTube account. Yan. So, pindutin natin itong continue. Yan. Continue. Tapos na. Okay? So, pupunta na tayo doon sa YouTube Studio. Kung saan man, lahat kasi ng YouTuber, dapat meron kang YouTube Studio app. Parang ganito. Yan. Excuse me po. Yan yung pinakang database ng iyong account sa YouTube na kung saan mas mabilis kang makakapag-reply sa mga text or mga mabilis mong makita ang iyong mga videos o doon pwede ka na rin mag-upload, pwede ka na rin doon mag-edit, ayan. So ngayon ay mag-upload na tayo ng thumbnail sa YouTube. Okay, pindutin natin itong YouTube Studio icon. Yan. Yan. Tapos, halimbawa, itong ginataang pakbet, maglalagay ako ng YouTube thumbnail. Pipindutin natin itong picture. Yan. At pipindutin natin itong pencil. Yan. At pindutin natin itong edit thumbnail. Yan. At punta tayo or pipindutin natin ulit itong custom thumbnail. Yan. Nasa custom thumbnail na tayo. Ibig sabihin, mamimili na tayo ng custom thumbnail o yung ginawa natin na panglagay natin na thumbnail doon sa YouTube. So, punta tayo dito sa aking yan. Ito siya. Yan. Ito yung gusto ko. So, pipindutin natin yung select. Yan. Hindi lang dito nag-edit ng YouTube thumbnail, kundi pwede ka rin dito mag-update ng mga text. Yan. Yan. Sa title, description, yan. Tapos sa privacy, etc. Sa tag, sa playlist, ayan. Pwede yan. Pagkatapos nating mag-edit ng thumbnail, ay punta tayo or isi-save na natin siya. Save. Yan. Yan, save na siya. Tapos punta tayo sa ating YouTube icon. Yan, pinakang original na YouTube. Tapos punta tayo dito sa ating your channel. Yan, punta tayo dito sa video. Ayan na. Pumalit na siya. Meron na siyang YouTube thumbnail, 'di ba? Okay. Galing, no? I hope nagustuhan nyo at ayun. Dati kasi ang nasa isip ko noon, kasi panay ako edit ng thumbnail, hindi naman ako makalagay ng aking thumbnail. Yun pala ay kailangan mong i-verify ang iyong account sa Google. Ayun, para siya malagyan ng thumbnail. Kasi akala ko noon, kailangan muna bang ma-monetize ang isang account sa YouTube bago siya malagyan ng thumbnail. No! Which is not. Ora mismo pala, pagkagawa mo ng YouTube account, verify mo lang yung account mo sa Google, pwede ka na maglagay ng thumbnail, even na kahit isa pa lang ang inyong na-upload na video. Okay? So, that's it for our vlog for today. At I hope you like it. At may natutunan kayo. At kung nagustuhan mo ang video na ito,
Please don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell para ikaw ay updated sa lahat ng aking mga video na aking ina-upload. Okay? So, bye-bye!